Dito sa bayan ng Mabini, Pangasinan, matatagpuan natin ang isang barangay na kilala sa tawag na Barlo. Maliit lamang ang populasyon nito pero napakaluwang ng land area. Medyo malayo na to sa pinakabayan ng Mabini, kaya ang makikita na lang natin dito ay ang mga maganda at nagtataas na kabundukan at malilinis na ilog. Sa biyahe natin na to, nasubukan natin ang maraming bagay. Isa na nga dito ang river cruising. Napasabak din tayo sa mga maalikabok at mga malulubak na daanan. Sige. Ito magulo ha. Grabe yung daanan guys. Pero ang saya. Pero ang isa talaga sa pinakamasayang nangyari dito ay napasabak tayo sa matinding lakaran, babaan ng bundok at akyatan. Tagal pa yan, layo pa yan. Sobrang tarik nito. Hindi siya masyadong halata sa camera natin pero sobrang tarik nitong daan na to. At halos dumadapa-dapa na tong mga to na naglalakad dito. Yeah. So ayun guys, nakababa na tayo sa mismong paanan ng bundok at nandito na rin tayo mismo sa Tagalog River guys. Alright! Ito ang Gala Project at isasama ko kayo sa paglalakbay natin dito sa bayan ng Mabini at sabay-sabay nating tuklasin at mamangha sa tinagurian nilang Tagalog River. Sisimulan natin ang kwento ng biyahe natin dito mismo sa pinakasentro ng bayan na to. At ang destinasyon natin ay Barangay Barlo, na isa sa mga pinakakasulok-sulukan na barangay ng bayan na to. Mahirap puntahan tong barangay na to kapag hindi mo to kabisado. Dahil kapag sinesearch natin to sa Google Map, ibang direksyon at daan ang binibigay niya. May posibilidad talaga na maligaw tayo, katulad na nga lang ng nangyari sa amin. Hello ma'am, good morning po. Ma'am, ito po yung Barangay Barlo? Barlo po? Di Guzman na dito, sir. Ay, Di Guzman na po dito. Mali po yung napasukan namin, ma'am. Oo, iba ito, sir. Man, ito, Di Guzman na ito sa barangay Barludo. Diyan sa kanilang Sige po, ma'am. Salamat po. Naligaw kami, guys. Naligaw. Nakamapa na nga ni. Yung mapa kasi nakalagay, Barlo eh. Wala tayong ibang pagpipilian dito kundi bumalik sa pinakabayan at magtanong na lang talaga tayo dahil hindi na natin maasahan yung mapa natin. Sir, good morning po. Sir, good morning po. Sir, saan po daan papuntang Barlo? Barlo? Diretso lang po. Sige po, sir. May tulay na mahaba. Thank you po, sir. Thank you po. Kapag pupunta talaga tayo sa lugar na to, kailangan nating mahanap tong tulay na to dahil ito ang nagdudugtong sa pinakabayan at sa barangay na pupuntahan natin. At isa sa pinakamalagang bagay dito, kailangan naka-coordinate tayo sa barangay nila dahil ang lugar na pupuntahan natin dito ay hindi pa total dinideklara na tourist spot. Kaya kailangan nating magrehistro dito para alam nila kung anong gagawin natin at kung saan tayo pupunta. Kinakailangan din natin kumuha ng guide natin dahil yung lugar na pupuntahan natin ay hindi basta-basta puntahan. At based nga sa experience namin na nakakaligaw talaga to at hindi simple yung daan. Pero bago tayo magpatuloy, gusto ko magpasalamat sa barangay captain ng lugar na to dahil sobrang init yung pagtanggap sa atin at hindi talaga tayo pinabayaan at tinasikaso nyo talaga lahat ng mga kailangan natin dito. Nakakayaman pero grabe yung pagpisita sa atin. Kaya mula sa team ng Gala Project, maraming salamat kay Kapitan Rogelio Mayronole at kay Ate Roxanne na naglapit sa amin kay Cap. At dahil sa inyo, naging posible yung adventure natin dito sa lugar na to. At dito na magsimula ang paglalakbay natin papunta sa Tagalog River. Ganda mahal oh. Ang angas oh.
Sa simula, smooth pala yung biyahe natin hanggang sa may nangyari na hindi natin inaasahan. Wala na? Bakit to eh? Baka wala ka ng brake walang kan? Brake fluid? Nagpatuloy tayo sa biyahe natin ng dahan-dahan hanggang marating natin tong ilog na to. Grabe lalim. Okay? Ha? Kasama ka motor? Oo. Baba ko. Baba ko? Hindi na, di na. Ha? Hindi na. Padaanin ko lang muna sila. Ha? Ang taas. Hindi yan. Kaya hindi masisira yung motor ni Mike? Hindi tayo mahinga? Kaya yun, sir. Baba ko. I-guide ko saglit, sir. Baba ka muna. All goods. Hindi tama yung binana. So dumaan tayo dyan, guys. Hindi natin na video. Ang saya, guys. Ito yung mga namimiss natin na adventure talaga. Woo! Trail talaga, trail. Ito magulo ah. Ang saya. Grabe yung daanan, guys. Pero ang saya. Pag walang guide na pupunta dito, medyo nakakalito talaga pag hindi mo kabisado. Kasi ang daming pasikot-sikot, daming mga kanto-kanto. Uy! Ti! Kaya mo yan! Tapat eh! Ilang kilometro din yung binahe natin na puro malubak ang daan. Mula sa sentro ng barangay na to at hanggang dito sa pag-iiwanan natin ng motor. So we're here, guys. Ano, how's the experience, Brad? Yun na yun? Hindi ka pa Pawis na pawis siya! kinakabahan siya sa'yo, kamo. Ako din. Namoy motor ko. At makalipas nga na napakahabang biyahe natin, ito naman ang susunod na hamon sa atin. So yun, guys, walking na kami. Walking mood na kami kasi hindi na kaya ng motor. At ito na yung area kung saan maglalakad-lakad na tayo. Start na yung trail natin sa paglalakad. So pupuntahan natin yung sa mga sikat na river dito sa Mabini na tinatawag na Tagalog River. At based kanina sa kwentuhan natin, ito ay makasaysayan na river, guys. Kaya punta natin. Actually, pangalawang beses natin pupunta dito. 7 years ago nung pumunta tayo dito. At ngayon lang ulit tayo nakabalik. So yun, kasama natin yung dalawang kagala natin. Kagalang Glory, Kagalang Mai. Wala si wala si Kagalang Cha dahil busy siya. Alright. Ganda. Ang trail na to ay nahahati sa ilang bahagi at ang una nga dito ay ang river cruising. Pangalawa ay ang hamon ng mga malulubak na daanan at ang pangatlo ay ang paglalakad sa napakaganda at napakaluwang na tanawin na to. Kung tatanungin nyo ako kung madali lang ba tong trail na to, ang sagot ko dito ay depende. Kapag sa mga baguhan, medyo mahihirapan talaga tayo dito. Pero kapag adventure seeker ka, mag-i-enjoy ka talaga dito, lalo na kapag ganito yung view na makikita mo.
Dahil ang spot natin ngayon dito ay matatagpuan sa mga mismong paanan ng mga matatayog na bundok, kinakailangan talaga nating babain yung mga bundok na to. At ito ang isa sa mga malaking hamon kapag pupunta tayo sa lugar na to. Kaya kinakailangan talaga kapag pupunta tayo sa lugar na to, mag-ipon tayo ng maraming lakas. Ilang metro din itong bababayin natin na to at sobrang tarik ng daanan. At may mga pagkakataon talaga na kinakailangan mong umupo para makausad tayo. Sobrang tarik nito. Hindi siya masyadong halata sa camera natin pero sobrang tarik nitong daan na to. At halos dumadapa-dapa na tong mga to na naglalakad dito. Sa kabila ng hirap ng daan na to, ang nagbibigay sa atin ng lakas at motibasyon ay yung naghihintay sa atin sa baba. Naghihintay na ganda ng kalikasan na ipapakita sa atin. So ayun guys, nakababa na tayo sa mismong paanan ng bundok at nandito na rin tayo mismo sa Tagalog River guys. Alright! Huwag na nating patagalin to at ipapakita ko na sa inyo ang tinagurian nila ditong Tagalog River. So ayun guys, babalik na tayo sa baryo. At yung dinaan natin mga bato-bato kanina ay kailangan ulit nating daanan. At ang napaka-challenging dito, yung binabaan natin kanina na sobrang tarik ay aakitin natin yun. So ito na yung talagang pinaka-laban natin ngayon. Yung akyatan. Hala, na-imagine ko yung motor na. Pahinga muna tayo dyan, guys. My goodness.